Good morning mga guys, mga gwapa, mga gwapo. Mag-unboxing ko sa akong ikaupat nga order. Take to. Good evening mga gwapa, gwapo. Nandito po ako para mag-unboxing po sa pang-apat ko na order. Yung mini-maintain ko po sa mukha. Kararating lang. Uy! Happy New Moose. May pakapin pala. Nagulat ako may pakapin. May pakapin akong pants. Magic powder. Hindi ako mahilig magpulbos. Madam. But thank you. Thank you. Here it is. My order. How many months? 1 month ata. 1 month, almost 2 months hindi ako nakatikim ng cocoa berry soap para sa katawan ko. Hiyang ko ito sa akin. Pang ano na to? Unang gamit ko nito August. Anong petsa na ngayon? January na. Ito. Uy, anong nangyari? Bakit naging ganito ang sabon mo, madam? Bakit naging ganito, madam? This one. Ay! Virgin na virgin. Ay! Ito siya. Pang-apat na to na order ko na mild kit. Mini-maintain ko to sa mukha. Itong gamit ko. Ito, sabon. Almost 2 months ako hindi nakatikim nito sa katawan ko. Hiyang na hiyang, maganda to sa katawan. Ito ang ibabad mo sa katawan mo. Naglalighten yung mga dark spots mo sa katawan mo. As in, super duper grabe. Highly recommended by me. Charot. This one, oh my god. Let me see the expiration. My dear. September, okay. Muni siya. Ito po siya. Ginagamit ko sa mukha ko ito. Sa mukha lang ito. Kung madami kang ganito, pwede mo isabon sa katawan. Napakaganda. As in, grabe. Nag-fart pa ako. Ano ba yan? Kakahiya. Tawag nito, naglighten yung ano ko, yung dinaanan ng bigas. Yung pimple sa mukha, yun. Naglighten siya after 4 months. August ako nagsimula, September, October, November, December, 4 months siya, nag-effective na siya, naglighten na siya. Ito, pang toner, para sa umaga at sa gabi. Sa ganyan siya. Ito, pang gabi. Kasi, ito, pang umaga kasi mayroon siyang SPF 45. Yan. Pwede mo siya dalhin kahit saan para anytime, after 5 minutes kung mababad ka sa init, itong gagamitin mo, may pangnunod ka. Ganun. Oh my God. I love it. Thank you, Madam Miles. Thank you so much. Pang-apat na to eh. 1, 2, 3. Pang-apat na to na box. Nandoon ang box, hindi ko pa tinapon. Thank you. Happy watching. Sana magustuhan niya yan. Try niyo po yan. Maganda po yan sa katawan at sa mukha. Promise. God bless. Mwah, chup. Thank you. Happy watching. Bye. Mga gwapa, mga gwapo.